Hello mga kabusing! Welcome back to my vlog! So for today's video nga mga kabusing, ang pag-uusapan natin ay ang Miss Universe mga kabusing, na kung saan grabe trending ngayon mga kabusing sa social media. Ang si Hello the Universe mga kabusing, na kung saan yan ang ating pag-uusapan. At for today's video mga kabusing, nagsimula kayong bati na magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, at syempre dito sa JKN เข้าไปซื้อกิจการ Miss Universe 800 ล้านบาทแต่ถ้าว่าภาระหนี้สินจากการลงทุนขนาดใหญ่กลายเป็นวิกฤตฟองสบู่ของตัวเองท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าแอนจากวงแอบขายหุ้น Miss Universe ออกให้กับนักธุรกิจชาวเม็กซิโกเพื่อเสริมสภาพคล่องผู้ซื้อคือนายราอูโรชาคันตูประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Legacy Holding Group คนนี้ไม่ธรรมดาเลยเป็นเจ้าของโรงแรมและคาสิโนชื่อคาสิโนรอยัลในเมืองมอนเตเรประเทศเม็กซิโกย้อนกลับมาที่บอสนวัตทำไมถึงได้มาอยู่ในจักรวาลของ Miss Universe กระทั่งมากระทบกระทั่งกับนายราอูในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่านวัตผู้จัดการประกวดเวทีสาวงาม Miss Grand เข้ามาเพราะต้องการช่วยเหลือแอนจักรพงศ์ในการแก้ปัญหาขาดสภาพคล่อง JKN ทั้งที่ในอดีตนั้นทั้งสองคนไม่กินเส้นไม่ถูกชะตาเคยด่ากันไปด่ากันมาหลายครั้งอย่างไรก็ดีดราม่าที่เกิดขึ้นกับองค์กร Miss Universe ระหว่างนวัตกับราอูทำให้นวัตถอนตัวออกจากการเป็นผู้ถือหุ้นและผู้บริหารระดับสูงของ Miss Universe และแอนจักรพงศ์ในช่วงเวลาความโกลาหลนี้เธอหายไปไหนจากข้อมูลที่ได้มาก็ต้องบอกให้ทราบว่าแอนจักรพงศ์ออกเงินกว่า 6,000 ล้านบาทไทยแปลงไปเป็นโทเค็นคริปโตหนีไปแล้วไปอยู่เม็กซิโกซุกปีกนายราอูแล้วเป็นที่เรียบร้อย Miss Universe กลายเป็นสีเทาไปหรือไม่ที่แน่ๆแอนจักรพงศ์คงจะกลับมาเมืองไทยไม่ได้อีกนานแสนนานเพราะว่าเธอคงต้องโดนหมายจับอายุความต้องมีไม่ต่ำกว่า yung pinagdalawa at ngayon pinaghuhuli na siya mga kabusing at hinahanap na siya ng mga otoridad mga kabusing para dakpin siya at hulihin nga ito mga kabusing dito sa pagsasampa ng kaso mga kabusing sa ginawa ni Ann na yung pagbili nga ng share ni Raul Rocha na para dapat ito ay sa JKN na hindi alam ng mga ibang tao mga kabusing na si Ann pala ay hindi totoong may-ari at siya pala ay front lang ng JKN mga kabusing at syempre nagmamagaling si Ann mga kabusing dito sa Miss Universe na para hindi lang malaman nila na si JKN na pala yung may-ari at hindi si Ann mga kabusing. So nabudol tayo ni Ann at ngayon mga kabusing napag-isip na ni Raul Rocha na ibenta na nga ang Miss Universe at sino kaya ang makakakuha ng shares nito ni Raul Rocha nga mga kabusing. Kaya comments down below mga kabusing at huwag kalimutang mag-isip mga kabusing. Grabe talaga ang pasabog talagang inilabas ngayon ng sa social media mga kabusing at syempre yung gawa ng visa nga doon at syempre citizen na nga doon si Ann mga kabusing sa bansang Mexico. So kung malaman mga kabusing na mga kabusing na tinulungan ni Raul Rocha para maging citizen doon si Ann mga kabusing as a Mexican citizen, yun talaga. So lahat mga kabusing no, may process yan mga kabusing bakit bigla na siyang naging Mexican citizen niya mga kabusing. I think ito for 3 years, 4 years, 5 years niya mga kabusing. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe mga kabusing and thank you for watching and see you in my next vlog. Keep safe po and bye bye. God bless. Mwah.